Good morning guys. Today meron akong i-share sa inyo. Magkakaroon nga pala ako ng restoration. At aking i-restore ay ang Honda Dio. Yan, kasi nyo meron ako ritong Honda Dio. Yan, siya nga pala ay Dio 2. At bolok-bolok na yan. Ayan, kasi nyo napakadumi. Ayan. Binaklas ko na yung mga fairings niya. Ayun. Ito naman siya. Kaya lang, kailangan ko ng palitan dahil pangit na rin. At napansin ko lang dito nung binuklat ko siya. Ayan, bulok na. Kaya naghanap ako sa sa Facebook nung pwede kong maipalit. At nakakita naman ako. So, hintayin na lang natin. Malalamog ma'am. Talagang napabayaan na, napastock na. Tingnan natin kung anong magagawa natin dito. Budget meal na restoration. Ayan, bulok na rin pala yung tangke. Puro kalawang na yung loob yan. Hindi lang kita rito sa video. Ayan. So, kailangan ko na rin magpalit ng tangke. Anyway, magbabaklas muna ako. Uhuyagin ko muna lahat ng parts na yan. Testingin ko muna kung magkakaroon ng kuryente yung makina. Ayan na yung binaklas ko. Ayan. Ito na natira yung sa parting harapan. Talaga nga naman. Boloks na siya. Kasi napakadumi. Ayan. Napakadumi. At bulok na. Bumabalik na siya guys sa pagkalupa niya. Ayan. Oh. Mukhang medyo problem na to Ayan. Yung part niya rito binaklas ko kasi nilinis ko na yun dati pa. Pati yung loob niya. Ayan. Wow, grabe. Anyway, bakit ko nga pala binili pa to? Ewan ko nga ba, bakit nga ba binili ko pa to? Bulok na. Alam niyo naman guys, today medyo hype ngayon ng Dio at maraming nagre-restore nito. Ay nakakatuwa nga rin naman at merong napaglalaruan Pero binili ko pa rin to kasi presyong lang naman to presyong bakal bote na to nung nahiritan ko dun sa matanda na may-ari nito. At saka meron tong guys, may registration siya. Yan may original siyang plaka, meron siyang documents. Tapos na check ko sa LTO, last registered niya ay 2009 at wala siyang alarm at wala rin siyang apprehension. Kaya okay pa rin. Sa tingin ko sulit siya i-restore kahit na ganyan na siya kabulok. Kasi pagka wala nga naman documents yung motor natin, hindi yun natin, mahirap, hindi natin siya magagamit sa labas, hindi natin siya may tatakbo sa highway. Kumbaga parang hindi sulit yung restoration natin kasi baka mahuli, baka makumpis ka, ma-impound, sayang naman, di ba? Sayang naman yung gastos natin. Alam naman natin na hindi biro-biro ang gastos, lalo na sa ganitong motor. Mahal ang mga parts nito ngayon. Anyway guys, subukan ko muna kung magkakaroon ng kuryente o mapapaandar, tapos magpo-proceed ako sa restoration ng engine niya.
Guys, ito nga pala yung luma niyang spark plug. Yan. At kita nyo, daming dumi. So, kakabitan ko muna siya ng dati kong spark plug sa Dio kong isa. Subukan ko siyang paanda rin. May bagong pitas na ukap. Ang sarap nito. Isabuuan na. Paulat. So yun guys, testing ko na nga pala kung may kuryente. At kita nyo naman may lumalabas naman. Yan lang medyo malabo, no? Kaya katry ko yan ng madilim. O yan, sa gabi. Kita nyo, yan. Malakas. Ayun. Okay. Pag-asang mandar to. So yan guys, babaklasin ko muna yung carb para malinisan dahil napakatagal nitong napa-stock, napatambak. Kailangang malinisan siya. At paglinis, sasalpa ko siya mamaya, tapos tatry kong panda rin. Ito na yung order natin, ayun yung Lalamove. Ayun na mga kalakal. Aba natin sir. So ito na guys, dumating na nga yung basura natin. Ating kalakal na naman, ayan. Kulay blue. Pinalalamove pa natin yung kalakal na yan. Oh. Mahigi yan at may tuka, tapos may fairings na ron. May kasama na siyang U-box, may kasama ng upuan, may footboard. Tapos, ayan, hindi bulok yung chassis niya. Hindi gaya rito. No, kita nyo naman, grabe. Kaya bumili na tayo ng pamalit. No. Yan. Tapos may kasama pa yung tail light lens dun sa likod. Meron na rin yung tutti bottle. No? So, ililipat natin yung engine dyan. Ayan. Mas maigi yan kaysa dun sa dating yung fairings na ang kakapal ng masilya at pahihirapan na ako nun. So, yan. Okay pa naman siya. Mura lang yan guys. Presyong lang yan, presyong junk shop lang binigay sa akin yan, 1.5. Okay, shoutout nga pala kay Sir Renz sa nagbenta sa akin ito. Kinabit ko na yung kanyang bulok na pipe, bulk pipe, bulok na pipe. Yan. Kasi tatry ko siyang panda rin mamaya. Tapos binuksan ko nga pala kahapon to. Pakita ko sa inyo. Chinik ko kasi siya. Yun. Ninis ko siya ng konti. Pero konti lang naman ang dumi niya. Napansin ko, makapal yung kanyang gasket. Dalawa nakalagay. Pero tatry ko baka mabawasan ko ng isa lang. Titignan ko yung squish clearance niya. Para medyo lumakas pa akong pressure niya. Yan. Hindi pa naman siya nauga. Hindi pa siya mauga eh. Tapos hindi ganong kadumihan yung niya. Yung piston niya, yan, ganyan ang itsura niya.
At mukhang standard eh. Mukhang di pa siya nare-rebore. So bibili muna ako ng gasolina. Tsaka bibili na rin ako ng ng carb cleaner para malinisan ko yung carb mamaya. Tapos tatry ko na paanda rin. Try ako paanda rin siya after malinisan ng carb. Nahirapan akong paanda rin, pero at least magpakita siya ng sign, So, tatry ko linisin yung lead valve. Check ko muna kung okay pa. So wala tayong gasket kaya para-paraan muna tayo ngayon. Goal lang natin ay mapaandar lang muna yung motor. Kaya gumamit lang muna tayo ng makapal na papel. So, ito na nga ang moment of truth para sa ating restoration. So, yan. Naisalpak na uli natin yung reed valve, pati yung carb. Wanda naman siya ng medyo may katagalan at nakailang ulit din ako na i-adjust yung carb niya. Pero sadyang pinahirapan talaga ako, guys. Kahit anong pihit ko ay talagang hindi na siya may tono. Ayaw talaga niya mag-minor. Anyway, tatry ko pa rin na ayusin yung carb nito. Babaklasin ko siya uli. Subukan ko siyang linisin uli. Check ko maigi kung ano yung mga kailangan kong gawin o palitan pa sa carb para mapaandar ko siya ng medyo matagal-tagal na nakaminor siya. Bago ko siya tuluyang i-restore, bago ko tuluyang baklasin yung makina mula dyan sa pinaka-chassis niya. And then magpo-proceed na ako sa restoration ng engine para mapalitan yung mga kailangan palitan dyan. Tapos
magpo-proceed naman ako dun sa pagre-restore nitong chassis niya. Kasi re-repaint ko yung chassis na nabili ko. Check ko pa maigi kung anong mga part doon na may bulok ng konti para maparepair. Tapos paparepaint ko na rin. And then yung wiring harness, check na rin natin kung ano pa yung mga kailangan ayusin doon. At syempre yung kahanin niya, re-repaint din natin ng bago yun guys para presentable naman tingnan. At yun nga pala guys, abangan nyo yung video ko ng restoration nito. Ayan, ano ba yan? Mahirap ng paanda rin. Pati yung video ko, wala ko rin sa timing. Wala yung sound dun sa video. Pasensya na kayo guys. Anyway, maraming salamat sa panonood nyo. At least napaandar natin mula sa junk na status. Talagang hindi umaandar, walang kuryente. So ngayon, kahit pa paano umaandar na siya. So yun lang. For now, maraming salamat. Subscribe po kayo.